Ah, okay, good morning. Dito tayo sa Calamba, Laguna, no? Poprogram tayo ng Ford EcoSport 2015. Nasira yung remote ni sir, ayaw nang gumana. So, nagpapagawa siya ng dalawa. Ito, poprogram natin. Ayaw rin tong gumana. Poprogram na natin. Okay, program na natin. Manual program ang Ford. Ayaw tumigil. Ayaw talaga. On off. Close. Okay sir, yung sira yung board. Kita ka sir, baka may defect na yung board niya. Pinasok natin, ayaw. So ito, na program na natin. Check natin yung remote. Lock. Unlock. Ayun. Isa. Lock. Unlock. So gumana na, no. So mamaya magkakat pa tayo ng blade para yung pang start o program naman natin. Okay, salamat.